You're no good for me. I should say goodbye, but your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. O nga po, ano namin sa vlog. Some days I say you're the one I hate, but I wake up in your bed again. Some days I say I will run away, but it's a lie, 'cause I always stay. It's all a lie, I always stay. It's all a lie, I always stay. Saan ba yung ano siya? It's all a lie, Blossom? I always stay. Ay, sa bayan? It's all a lie, I always stay. Pero dito sir, may marintahan din lutuan yung sakali. Yun lang, ano. Pero may mabilihan dito sir. Ay, meron. Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. Wow, no? Ganda. Ganda po. Delikado. Dito o doon sa may nagpunta. Ang daan doon is kapot na lang doon. Doon naman dito. Ayun po. Parang maganda na rin dito. Ito na lang. Ito po. Ito. Sa gilid. Magkano pong ano dito sir? 10.50. 350 per head. Hanggang sa bata po. Kilo 5. Kung 5 ka na. Pero pag ano din dito sir, meron ding ano for rent na tent. Nagpapalinig ka. Ay, basta dala lagi. Ano, dito na tayo. Doon sa baba. Ay, nakakain. Kala ko. May pumipitas yan dun sa
sa ano, nakita namin sa bag. Ay, ano yung binhi nila sa yung Jerusalem. Apo. Oo, kasi nakita namin may pinitas-pitas nila yan. Oo, tatanim din nila. Maganda siyang ano, halaman. Saan po bang ano dito sir? Bayan? Ay doon, ang ano niya? Masyado ba talaga? Ano kaya yun? Tanungin ko kaya muna yung mga yun. Problema ko yung kumot eh. Kung may kumot sana. Pero may mabili ba dyan sa bayan? Parang di. Sa may farm supply pa. Pag viewing dito sir, magkano po? Parang per day. Tanungin ko kaya siguraduhin ko yung ano ay, yung isang pamilya. Ano gagawin namin? Kung pan mo na, baka mo na for viewing. For viewing. Tapos mag-a-add na lang ako sir. Kung gusto mo mag-pinta ka na karamihan. Sige po, sige po. Hindi kahit na mag-pinta ka sa ibawas mo ko. Un, basta sampa. Un, basta dyan. Magsi-isa lang mag-pinta. Wala lang po sir. Hindi nyo. For 27. Kan po.
Welcome to Japan. Anda patay Paoay. Nasa Japan kami. You know, inyong Mount Fuji. Iya itu crush. Artiki mo. Sarap ba dito sa Japan? Kaya Arvin? may mukat mo. Kumusta? Nagustuhan mo ba sa Japan? Ikaw, Sam, nagustuhan mo sa Japan? Yung klima? Magkahakot pa kami dito.